What's up guys? So ito, pupunta tayo ng YZone sa Greenfield, Mandaluyong. So yun nga no, may nakapag-inform lang sa akin na meron daw recall ng mga TMAX. So di ko alam kung anong model nagsimula, 2017 or pataas, or di ko alam kung lahat or meron lang specific model. Pero yun nga, meron daw recall ang ang TMAX. So pupunta tayo sa YZone ngayon para papalitan yung center stand. So yun daw yung papalitan dito sa recall nila. So nung na-inform ako na merong recall, so meron akong tinext taga Yamaha Philippines kung pasok yung TMAX ko sa recall. So binigay ko yung engine number saka yung chassis. So pasok daw. So ngayon pupunta tayo sa YZone dyan sa may Greenfield para ipa-replace yung center stand. Actually guys, hindi ko pa alam kung ano yung problema. Hindi ko alam kung bakit papalitan, ano yung reason bakit nagkaroon ng recall at bakit papalitan yung center stand. Mamaya malalaman natin sa YZone. Samahan nyo ako mga ka-ride and shoot. Let's go. Magingay, Papa Dudes, ride and shoot. Lahat ay napapaindak sa kanyang pag-boom. Papa Dudes, ride and shoot. Lahat ay napapaindak sa kanyang pag-boom, boom. Papa Dudes, ride and shoot. Lahat ay napapaindak sa kanyang pag-boom. Papa Dudes, ride and shoot. Lahat ay napapaindak sa kanyang pag-boom, boom. So what's up mga ka-ride and shoot? So ito nga pupunta na tayo ng YZone. So nandito tayo sa Megawayan Tollgate going to Manila. Yan. 860 na lang ang ating load. So yun nga guys alamin natin mamaya natin naalamin kung bakit nagkaroon ng recall at bakit papalitan yung center stand. Well, sa akin pabor yun, wala naman akong nakikitang problema. Pero papalitan nila yung center stand, magiging bago. Wow! So gusto ko lang malaman kung bakit. So para may share ko rin sa inyo. So baka may nanonood sa ating vlog na TMAX owner at hindi niya alam na meron palang ganito na recall, So sa mga hindi nakakaalam, itong YZone, ito yung pinaka flagship store ng Yamaha. So nandito lahat ng big bike. So kung mangangarap ka ng big bike, punta ka lang dito sa YZone. Lahat ng big bike ng Yamaha, syempre Yamaha. Nandito. So mamaya habang nakasalang tong natin, itong TMAX natin, habang pinapalitan ng center stand, papasyal tayo sa loob nung store. Kaya lang guys, bawal nga pala yung camera doon, bawal lang vlog. So tatry ko na cellphone ang gamitin natin kung uubra, kasi bawal ang camera doon. Pwede ang camera, kukuha ka ng permit sa kanila. Ba't tayo kukuha ng permit? Wala naman tayong gagawin doon kundi mamasyal, di ba? So try na lang natin, kakakuha na ng cellphone. Then siguro parang B-roll na lang para makita nyo yung mga big bike kung hindi mo pa nakikita yung mga big bike ng Yamaha. So siya nga pala guys, so hindi lang ako ang magpapalit ng center stand today. So may mga taga TMAX Riders Club Philippines sa pangunguna ni Chairman Samson Ang. So magkikita-kita yung mga riders doon ng TMAX. So mag-EDSA tayo, EDSA Gaming. Then lang tayo, Shaw Boulevard. Yun, then left turn dun sa crossing. Doon na malapit yung YZone. Wish nga pala guys, meron tayong parapol, Hindi ko pa masyadong naaasikaso. Pero panoorin niyo po yung last video ko. Yung sinundan po ng video na to, panoorin niyo po 'yon. Nandun po yung mechanics kung paano maka-join sa ating parapol giveaway.
So dalawang helmet po yung pamimigay natin ha, guys ha. Dalawang helmet, 4 na set na riders jersey long sleeve full sublimation gawa ng para clothing. And yung isa sa 4 na yun yung rider shoot ni Papa Dudes. No? Sayang din yung guys. Nakita ko hindi pa ganun karami yung hindi ganun karami yung nagjo-join. So napakalaki ng chance yung manalo. Dalawang helmet po yung guys. Kahit anong sabihin po natin helmet is helmet. So wala naman tayong ilalabas na pera rito. Jo-join ka lang, mag-subscribe ka lang, then like natin yung page natin. Ayun. May valid entry ka na para sa ating raffle giveaway. So join na kayo mga ride and shoot. Okay, so malapit na tayo sa EDSA. So nasa na tayo? Balintawak. So pag ikot natin dito, yan, na yan, EDSA Balintawak na yan. Then, punta tayo ng Shaw Boulevard, Mandaluyong, Greenfield. One eternity later. Okay, so andito na tayo. Dito walang traffic. Nasa ibabaw na tayo ng Shaw Boulevard crossing. Nasa left side siya, guys. Kaya lang walang left turn dyan. So, kakanan tayo then U-turn. So, ito yung loob ng Greenfield, Mandaluyong. Then yung YZone nandito. Kanan. Ito guys yung YZone yan. Dito tayo. Dito daw sabi ng guard. Boss, dito po ang daan? Okay, dito daw ang daan, guys. Alam ko kasi minsan doon sa harap pang big bike. So dito daw ang daan. Yan. Skip, patay tayo. Skip. Sikip. Ay! Yan, okay na. Alright. So dito yan. Tingnan natin kung dito. Pero alam ko sa big bike dapat dun Ayun guys NMAX 2020 version 2 red. Then yung isa yun kung may sineset up doon black. So ito po ang kanilang service area. Ito yung service area. Alright. So malamang iwan na natin to dito.
Okay guys, tapos na. So mamaya habang bumabiyahe tayo, sabihin ko yung mga ginawa. Hindi na natin na-record dahil bawal mag-video dito sa loob ng service area. Okay, so halika na. Let's go! Woo! Inabot tayo ng ulang kanina guys. Kaya ito, basahin semento. Okay, sasabihin ko maya-maya kung ano yung ano no. Ano ba yung mga binago or ginawa rito sa TMAX? Free of charge. Kasi nga, recall eh. Shoutout! Ayun o, shoutout o. Shoutout kay RJ Benedicto! Alright! So ito, nasa EDSA na tayo. So yun nga mga ka-ride and shoot no. Ano ba yung ginawa dito sa ating TMAX? Bakit ba nagkaroon ng recall? Actually hindi ko alam na may recall. So in-inform lang tayo ng mga kasama sa grupo. So na may recall daw. Then may binigay sa aking number na taga Yamaha Philippines. Then nag-text ako. Then kinuha yung engine number ko, yung chassis number. So binigay ko. Then nag-reply sa akin yung taga Yamaha na pasok daw or kasama sa recall yung unit natin. So ano ba yung ginawa? So tatlo yung ginawa eh. Akala ko number 1, akala ko ang gagawin lang kasi ito yung pagkakaalam ko is papalitan yung center stand. So bakit papalitan yung center stand? Eh okay naman yung center stand ko. Ang ano daw nila, kaya papalitan, kaya i-recall, siguro nakita nila sa ibang unit na madaling kalawangin or corrosion. Baka magka-problema pa, eh palitan na ng bago ng Yamaha. Guys, free of charge. Wala po tayong binayaran dito Ni-recall nila, pinalitan yung ating center stand. Yan, bago yung center stand natin. Yahoo! Wow! So bago. So thank you Yamaha sa pagpapalit ng ating center stand. Then ano pa yung ano, yung dalawa pa. So second, ni-reprogram. So yung ECU daw ng TMAX natin ni-reprogram. Di ko alam kung anong ginawa kasi di naman natin nakita na. Basta ni-reprogram, siguro may tinama sa program ng ECU. So yun yung pangalawa, free of charge again, wala tayong binayaran. Then last, yung pangatlo, ito yung natuwa ako. Pati belt, yung B-belt. Pinalitan yung ating B-belt. So bago yung B-belt natin. Wow! So para tayong ano, alam ko mahal yung ano nito, yung B-belt ng TMAX eh. Nasa 10,000 plus. Di ako sure hindi ako sure. Kasi di pa nagtatanong, pero yun yung balita ko. So ibig sabihin, nakatipid tayo dahil back to zero yung ano, yung B-belt mileage natin. So back to zero. So saka ngayon lang tayo uli magbibilang kung kailan tayo magpapalit. Kasi balak ko, di ba, every 20 ba? Pinagpapalit ng B-belt. Eh, nakaka less 9,000 na tayo. So, good news. Pinalitan nila. Ang mahal ng B-belt Ito, free of charge uli. Wala tayong binayaran, pati yung B-belt na ipinalit nila. Walang bayad. Feeling bago uli yung belt. Ewan ko lang doon sa pinrogram na sa reprogram ng ECU, baka pinabagal nila. Pero mukhang okay naman, tignan natin. Eh, hindi naman tayo nagmamatulin talaga eh. Okay, siya nga pala guys, no, sa mga TMAX owner na pag nalaman yung kasama sa recall yung unit nyo, hindi ibig sabihin kapag kasama sa recall eh, kasama yung papalitan yung B-belt, hindi no. So depende yon sa series. Meron silang chine-checks na series sa engine number saka sa chassis number. So depende pa yon. Sa akin, nung chinek kasi yung ano ko, yung unit ko kasama sa B-belt. So kung hindi kasama yung unit nyo sa B-belt replacement, eh yung ano lang, yung center stand replacement lang saka yung ano, yung reprogram. Yan lang yung gagawin sa inyo. Kaya ako nagpapasalamat ako kasama yung B-belt kasi bago uli siya.
Okay, Starbucks. So guys, ano ba yung pinalitan dito? So ang dumi ng motor natin kasi inulan eh. Umulan. Inulan tayo eh. So guys, ito yung pinalitan, no? Center stand. So bago na yung center stand natin, ito. Yan. Ito. Yung isang set na yan, pinalitan yan. At yung B-belt. Ito. Ito yung pinalitan. Yan, bago na rin. Alam ko, mahal yung ano nito, brand new nito pag bibili ka eh. So nagkaroon tayo ng ano. So back to zero yung bilang natin ng mileage para sa fan belt. Yan. Yan yung center stand. Yung reprogram, di natin mapapakita yon. Naramdaman lang natin. Alright. So kape muna tayo. Hi. So tatapusin ko na rito yung ating vlog ngayong araw, mga ride and shoot. So maraming salamat sa pagsama sa atin sa YZone, sa flagship store ng Yamaha Motor Philippines. So hanggang dito na lang. One love and good vibes. Yeah. Peace.